Good day. Mag-unboxing tayo ngayon ng ng Star All 11 pieces set screwdriver repair tool for iPhone. Okay. Sige. Natin. Maganda to. So, maganda yung pagkakarat niya. Protektado yung screw. Hindi ba naman to ma-seat talaga. Ayan. So, wala na. So, maliliit siya. Okay. So, ito siya. Suction. So, maganda naman siya kahit paano na-hold niya. So, ito yung dalawang niya. Pang tanggal ng So, ito yung screw. Phillips. And, start. Pentalobe. So, ito yung pentalobe. Ayan. Ito yung isa pang 4-star. Siguro, pang ibang iPhone yung iba dito. So, ito yung plat. So, ayan siya. So, dahan-dahan ko lang. Okay. Ayan. So, ito yung dalawang niya, pang bukas niya ng gilid ng phone. So, may SIM tool din siya kasama. So, ayan. Set of 5 screw for iPhone and black holder. Yan. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.